Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Sa iprograman mangiter, nadalan at saray ay sa kiyan linawa. Tan opinyon, unong adliknaan na saray umbalay at saray issue. Yung makakaapekto at bilay. Kawayangan, tan kanupugan na balang sinansakay. Liknaay babalay! Kaulop, tan kaentabay. Susaray manangilaban at kanupugan tan kawayangan at saray umbalay. Kapaborito RJ Jimenez, tan kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Lignaay babalay. Naringalan, Lunes yanggad Biyernes, alas 8 yanggad alas 9 nakabuasan. At DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Lignaay babalay. Good morning! Naimbagal daw bigat kada kayo amin na po. Mabigyan kabuasan, Pangasinan, Dagupan. Agaw lalamot na Lunes. Kanyan wadyati lalamat at tatang tanagagik yung mga paruntal na sari balita issue at komentaryo ni Pakadad Sari Matuan. Likna ay baloy. Siyempre, singaganda tandati at tatang tanagagik na kaulop na nakantambay lalangula. At sign agaw, sari magtariyoran kapaborito RJ Jimenez. Always at your service. Dan say magtarilingkor magtarin kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Siyempre, kantabay team on the technical side. Hangga peorom sa alin na nagad puso ng Madam Cherise, Engineer Nixon Dakal. Bali-bali haircut to natan. Malinlinis. Poging-pogi. Kumusta'y weekend yo at ating tanagagik? Kumusta'y weekend yo? Malungkot. Ay, wag naman. Lunis na lunis, malungkot, wag naman. Palikat yu agaw yu at ating tanagagik. Anto, ikagkarigatan niya kwanda. Gano ang tuladtan, Tapyan na sa kisimbamot, malikat kayo at ating tanagagik. Katumay kwanday. Awi balat at si Miao Miao. No malikat niya tatang tanagagik taning. Ang gadnatan at sususto ni Anthony at atang tanagagik. So sa may suspension to. Partner, good morning. Ito man. Yes, good morning, partner. How's my signal? You're coming in 5x5. Hello. Yes, go ahead, partner. You're coming in 5x5. Yes, good morning, partner. Kwanta, no, adalan mo yay tartariwan aksidente dalan. Lalamat. Ya, dasay gayaman, anta kag mo adala, nakalampasan mula. At, ayagi, bumper to bumper by traffic. Tapos, dasay aksidente. Yan inar at involved sa sakay pampasero na bus. Ubas, ay may mulagya bas, may kulay blue. Oh. No, napapadalan mo rin, tanalulugan ng kumutiraya po unlad linggayan. Ang tagawa, partner. May tricycle balot at stainless. Wadyara ay saya ay no going ka at linggayan. At kalampas mismo na saya ay Gayaman Bridge. Dalan mo ya, partner, hindi? Adalang ko tan, so may taltay. Pero may aksidente, hindi. May taytay sa dalan mo. Aon. Pero mula dalan may aksidente. Andila. Tagawa. Kanya tartariwa kung ko kapaborito Joseph. Tapos alagaran danira man ris ponde.
Ya kabiangan na sa MDR tan saray pulis. At jad abandagta ngano medyo bularog sumatata ka Paborito Joseph. At sang kanang taya baliktad may tricycle. Buat man ni may tuo, di man dalam. At kani diniwit. Agkwanta non tuloy kipapasun to. Amay sakimot, amay driver man siguro, wamadalan. At wala matlaray man babantay, tapiano anggad agay sabi na saray first responder. So sakbaya ya aksidente kapaborito Joseph at siguro jad sa mga tumbok e oras at nakabatan tayo ng toso tuwaning kagawa at o samay talaga ning kagawa at sa panimbisiga na saray kabiyangan na otoridad. Ganyan ay manalwar at panagmaneho tani unyaran aksidente kakiram bakyo kapaborito Joseph tani medyo wala nid nunod ko may anong lingkway. Sige, Yato, sige. wag man dalam mismo na sa may sidecar ya atupi baliktad. Okay. So Sige. bakyo partner. Okay. 10-4, Kapaborito RJ, tatang tanagagig si katutan sa report na sa partner tayo, si Kapaborito RJ Jimenez, yan o inaret kwantolante, adalanto so sakay aksidente, ya natan nilabat, kasi wat man ni rarami biktima, wag man ni may driver na tricycle, at karsada, may pasahiros to, babaga to, alukot may sidecar, nasa may tricycle, wad man ni dalam may tuo. Mapalyon niya talaga tanya lugar. Ata na banda kanyan man al-alwar kita natatong tanagagik amin pigala. So aksidente agawa ditan paluksab na sa tay Gayaman Bridge. No aliwan paluksab di Manmot at Basil. Kanyan anta tayo unyaran na oras talagang talikarkaran. So, may kiwas galaw na sarito to taurong. Pero wala mat susamay kasi tayo at saray tricycle. Agagik, tricycle, aliwan sa panmulmulaga. Tano si katumat labat lantitan so means of transportation yan nayarian nyo. At okay labat. Agmat sabal, agmat maugas, say keroti labat, ya sikiran to tricycle, wala ay tricycle. No, wala kayo national highway, wala kayo provincial highway, pero kayo kawanan. Taatan niya dalan, nagkalalo lang no national highway, intended para sarame ma-plus iran luluganan. Wala mat iray tricycle yung miusilan pero siyempre tricycle kininsan siya walay anggaan na satay batik na luluganan nyo. Kumpara at sarara may luluganan ni apatiray daligda. Gauntan. Kanyan wala actually sulay. At satan yano ara may matatantan iran luluganan jakayod kawanan. Tapyan jaruntan arawi disgrasya. Singa na satan na so agawa nata, nagaunta na tatang tanagagik. Tricycle, kabanggaan to, bus, yamay, modern jeepney, yatawag da. Anto'y laban nyo't sama na taluran dalig kilabat, apatirama na balbalog ni kahato, si kayot. Ay, agi, say bilay tayo saksakay labat. Nuwatan kayo dalan, always man alwar. No, ang tumay lay, at dalan, si kato'y tumbok yuta, sa igagamtan, nasaratan nga lay, at ipaliis to kayo anto kaman nga disgrasya. Aliwan sa ipansiblet, aliwan sa ipanmulmulagad si kayo, yat tumatricycle, pangiyagel, at si kayutan, ninyo, so agawa, di disgrasya. Mabot-bot pala, yes, ay disgrasya na i-involve no ay tricycle. No, aliwan tricycle, single motor.
tandaan nyo, agyo kayarian niya bukbukor itay dalan. Ha? Agyo kayarian niya bukbukor itay dalan. Dakil tayon mansishir ditan. Tapyan na iwasan so disgrasya, walay ginawaran lay. Panuntunan. Yang mangiyagal at balang sinansakay. Gauntan, ay agi. Natan, ako ang tabalat no siya pa yung mangyagal at kinan miyaw-miyaw. Unong sa may kwantila ni man, tani agni akapawil, agni akapawil at the House of Representatives, ay isusagapan dalamat na another 60-day suspension. Ay si Cavite Representative Kiko Barsaga at Kamara, isagapan dalamat na mikadwan complaint the Ethics Committee sa kwanto ay nan tingog Party List Representative Jude Asidre. The suspension will be until, if I am not mistaken, the first week of February. Singerla. Ti agaw nata na 19 la, duay simbalaba la at sa bulan na Enero at Pebrero la agawntan. But I think since na-serve na niya ito, it would necessitate another complaint. Ito yung punishment doon naman sa earlier niyang actions. Agay lararaya. Sa ibabagadad si Kato guilty of disorderly behavior. Dahil daw sa kanya mga malisyosong mga post, bukod pa sa malalaswang larawan ng mga kababaihan daw sa social media, meron ba? Parang wala naman ako nakikita. I-follow ko nga. Kawawa naman si Meow Meow anto. Imbis di maingal may Meow Meow to nata. Meow, meow, kwanto la ba la? Nabanggit ko yung malapit ng Pebrero ha. Asingger mo latatang tanagagik so sa may panfiesta. Asingger mo la so panfiesta nasa bali na binmalay. Ara may activities sa tatang tanagagik at unga po saya ay so petsa 25. That will be next Sunday. This coming Sunday na. Kasi 19. So this coming Sunday, mantutumbukan laratan so activities ditan. Walay fun run, walay People's Day, walay laro ng lahi, walay barangay night, walay educators and culturals night. Yasay involved ditan saray mamaestra. Actually, say balitak, pulsla. So, pamapasya na say pampapraktis na sararayay mamaestra. Taparat sa tay educators and cultural nights da. Walay pa contest damat kuno. Pero, walay ibagak balot agyubalbalawon agyubalbalawon at saray mamaestra jad eagerness da at atong tanagagik ya manalo at sa tay contest. At wala ramay talagang pinaspasyamat so pantataryada. They will even resort to may hiring. Man-hire ira na sara may choreographers da, saray may mambangat at sikara at atong tanagagik. Panggastusan da. Panggastusan da. Pero sa ikwang kumatlanti, for practicality sake, kasi jad irap na bilay natan, bili na sari sa saliwan, ni nabwas agaw na Martes, untagilalamat sa presyo na krudo. Unungad sa may balitat, masulok ya piso.
So tago yan, nasatay krudo lalamat at atang tanagagig. Mabmabli, so bayar na sa choreographer, no, agad nalilingo atay 10 to 15,000. Likod ni at sa may aramay props da, tawalari props da mat, talagang pasyaan. Pasyaan. At sara may apalabas iran piyesa, abantayan timot irarata niya performance da. Pero sa ikwang ko, for practicality sake, sana, you need not hire any choreographers. Akin ko nyo, si Kira mismo, mamaestra, saragyolan ibangat so sarili yuyaon sayaw. Hagauntan, nansaman, sa DepEd is Department of Education, Culture, and Sports. Ka-integrate ditan at culture, so saramay nanduruman sayaw. Mapa-modern, mapa-aramay cultural, dance, kwantura tatang tanagagik agauntan, sarasaragdan ibangat itan. Natanak ko natalusan no akin, you still need to hire choreographers. Kayo na mismo, pwede nyo nang turuan ang sarili nyong sumayaw. May mga talents naman may mga talented naman ng mga teachers, hindi ho ba? Bakit kinakailangan nyo pang gumastos? Ito lang yubalbalaw na tatang tanagagik, sikiran mamaestro tan mamaestra. Manggastos kini tudo. Iyan nyo lang walay premyo. Pigarate premyo ang awat nyo. 15,000, 20,000. Pigari gastos nyo. 30,000, 40,000. Di alugi kini. What's the use of winning? Nasa may premyo, mangawat na sa iti premyo, pero sa gastos yung balbalag. Singa ang gapoy return of investment to ng gastos kini. Agauntan. At anay, simplin contest laba, yasay gagamtan nyo labat at walay cultural presentation nyo, siyempre lapod effort nyo mat, idanda kayo daisot, malag, yung premyo, yabgunan siya yo, ay agi, nunot yung pan maong agagi ka, nairapan kini, nakusawan kini, man gastos kini, agauntan, say antak ditan at manrenta kini na sare gown niyaw. Gown, di barong agauntan. Niyuluri kita na yun. Why not make it as simple as it is? Why not make it as simple as it is? Babangatan nyo re ugugaw. Bile na masimpit. Pero sa ipapanang ninyo, kasimpitan. Tepat ko si kayo Ibabangat yun ugugaw ya man simpit. No panon iran man simpit. Si kayo walk the talk yakonda atatang tanagagik. Nan karuman piyesta na Santo Niño. Piyesta na say Santo Niño. Anturara may talura. Amay parang characteristics. Nasa kuyogaw. One is dependence. Agaunta na tatang tanagagik. Dependence. Tas siyempre ugaw ni. Agto antay manluto. Kanyan say manluto sari atang. Second is innocence. Innocence. Say kwanto may parid sa may sermon to. There is a big difference between ignorance and innocence. Ignorance simply means you know nothing at all. Pero jud innocence, wala kang kamuwang-muwang. Wala kang kamuwang-muwang. You simply doesn't understand anything. Agaunta na tatong tanagagik. So it is important that you know what is right and wrong. Agauntan. Sa kayo'y, di ba, no, sari mamatakan, mangkukulkulira, ag kayo mangkukulkul, tani wala ugaw. Agauntan. Akin tayo ag-agalyo, ag kayo mangkulkul, ditarapan ugaw. Tapi ang karuntan,
na-develop to may marakap ya karakter. Ay, sanatan, ibangat yun sari ugugaw, mansimpit kayo. Pati dyan panangawas yo. Pero no wala rin tan okasyon. Agyula nanunot ng iba magat yun mansimpit. Agawantan, siya pa'y lulukuan nyo eh. Di sa'y sarili yo. Sa isa kayo ni, don't you realize, board passers kayo, teacher kayo, educators kayo, pero nung practice kayo, ingal-ingalan da kayo raratay choreographers yo, agda kayo rirespituan. Your profession is a very noble profession. You deserve all the respect that is due to you as teachers, as educators. Aguntan. Pero naman practice kayo, sa primambabangat at sa kayo, aramay dating estudyante yo, araramay under yun ang saman. Ingal-ingalan da kayo. Balabalahon da kini, aguntan. Gabayutan, educators kayo, board passers kayo, ingal-ingalan da kayo, wala practice yo. Hindi nyo ba nare-realize niyan? You are degrading yourself. Kinatanong si kayo sa kayo labatla, educators kayo, you have all the bright ideas, you have all the bright minds in the school. Agauntan. Adi si kayo la, sumambangat at sarili yo, your own choreography, mas masamit ni man. Agauntan, ag kayo mang gastos. Ag kayo ng gastos, na tudo, analo kine. Adi mas marakap sa panalo yo, like for example, 15,000 ang premyo ng first prize. Pero ang ginastos lang ninyo is 5,000. Di, akagunan siya kini 10,000, mas malikat kini. Agi babalawan tayo komentaryo ka? For practical reasons, labat. Sana ganun na lang ang thinking ninyo. Aliwan sa may pag-arbuan niya, mas marunong kini at sara may arum niya kaparpara yun teachers sa gagawintan. Sa totoo lang, pari-parihas kayong board passers, pari-parihas kayong teachers. Nagkakatalo lang sa mga posisyon ninyo. May teacher 1, teacher 2, teacher 3, pero you are all in the same level. Teachers, educators. Ay, agi. Sige, untuloy sulik na ibalay. Kaya rin inasarin pakabatan pa imanong malalapunid sa rin manangang tabay. Ang puta-putang Iren Balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iren Sunata. Dame yung Son ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya, so #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. paborito. Ikaw at San Miguel Pale Pilsen. May history kayo, no? Sabi ng lolo ko, ang 1950s, the best panahon ng boogie at simula ng OPM. Well, sabi naman ng lolo ko, walang tatalo sa 1960s. Panahon ng rock and roll and soul. Wala yan sa lolo ko. Mapa 70s, 80s, 90s, 2000s hanggang sa future. Lahat yan, panahon para mag San Miguel Pale Pilsen. Mula noon hanggang ngayon, San Miguel Pale Pilsen, the true global Filipino beer. Drink responsibly. Travel na sa inyong suking tindahan. San Miguel Pale Pilsen. Bili na! Drink responsibly. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city?
and looking for the perfect getaway? Good thing there's JMax Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, JMax Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. JMax Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. JMax Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. JMax Resort Hotel. Popular sa balita. Taluran ka tao, naaktuan, yaman na susugal, inaristo. No ginawa miya duga sa trabaho tan talagan na ayaet malet, no problem. Construction of flood control. Legacy River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong number one pop music station. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag na Saray Dagupeño. Jad Herrero, Paborito. Lasip Chico, Paborito. Lasip Grande, Paborito. Lumboy, Paborito. Lukaw, Paborito. Anjet Maluwag, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita. Popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan nagmatatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ito'y mapapakinggan Lunes hanggang Biyernes. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ang inyong kaagapay sa katotohanan. Oras sila at ating talagagik alas 8:04 tuloy-tuloy na yasan siya susailik na ang balay. Siyempre kalup kang tabi ni Sarimag Triuran Kapaborito. Ami kayo, RJ Beray Jimenez at your service always. Tansay Magtarilingkor Magtarion Kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Hello, good morning kay Madam Emma Lipio, sa mga single ladies ng Barangay Basing, the birthday girl, si Nanay Bihing, na untamat kindi Nanay Conching, Madam Perla tan si Kagawad Esperanza. Tan siyempre kinin Madam Ja. Oh, ay ni, walay babagadad jay, pero verify ko niya, sekonda, walay man pipiestan barangay, ya manggagaway tupada. Ha? Kada Sabado, san Martes, tan another Sabado. Oh, Tupada. Tupada. Tupada is illegal. Karatan, so dapat ya Erlen, Reden, nasaray kabiyangan na otoridad dawa, amin niya illegal. Kasi no, walay taya, walay sugal, illegal. Yes. Diba? Pero dumamit yay patayaan STL, taligal. Paborito Joseph, diba?
Onta, walay lisensya tutan. Walay Walay prangkisa to. Yes. Oh. Yan ala nasay Grand 88 dasay kyan. PCSO. Yaya at manlap sanggada February 28. Kanya na kumun may ibabagatan na yun ay karaw na saray kabo ya gira na sigan taligal. Akin balot wala ray mampapasurrender na ID dasay sikara piano aglara makapan na kubra ya ibabagaday Grand 88 so mampapasurrender tamanaya ande. Oh. Aya so kabatan tayo dasay pituyaw pigaran kabo. Nasaray pumapalapag denglan ta pa magano kapamborito Joseph. Saya napalapag na saray kabo. Ibigay, pagkatapos na yung makuha yung ban, yung ayuda ba yun? Yung 1,000? Na pagkatapos na yung makuha yun, ibigay, surrender namin yung chaleco at saka yung ID. Yun lang naman po, sir. Mga magkano naman inyong mga uniform o ID, magkano ho yung ibinigay po sa inyo? 1,000 po, sir. Ito ba sa inyong lugar mayroon bang parang harassment na utos na tinapot ng mga pulis, mga ganun? Yun lang po, sir. Pag safety daw kami pag nasa kanila, wala daw mga huli. Bukod namin, napag-isip-isip na yun, paano kami magiging safety? Hindi naman konektado sa Grand 88 na yun. Kaya nag-aalangan na kami. Matanong ko lang, kasi kanina nabanggit po ninyo na yung ID at uniform po ninyo ay surrender po ninyo. Kanino nyo po surrender? Sino ang mga yan? Pulis ko ba? Tao ba? Ng mataas na opisyal? O sino-sino mo yan? Hindi po, sir. Yung lokal namin. Lokal? Okay. Nagpa-surrender. Nagpa-surrender. Opo. So sa kanila nyo binigay? Opo, sir. Okay. Saan parte nyo sinurrender? Saan kayo nag-usap-usap? Doon po sa Narciso Ramos. Sino nagpatawag ng meeting? Ito yung first part ng ating interview kapaborito Joseph na yung ID nila sinasabi surrender. At ang nagpapasurrender daw yung Grand 88 na hindi naman. So parang may ano dito, may palikdo, parang ganon. Dahil pagka sinurrender nila yung ID nila at chaleco, hindi na sila makakapan-kubra kasi magiging illegal na sila. Dahil yun lang naman yung kanilang prueba na sila ay talagang empleyado o kaya nakakonekta sa Grand 88 Gaming Corporation. Actually, meron akong information na nasagap ka paborito Ajay, ni Sals na motad siya. Wala ko na agawan meeting which involves mga political leaders. Tumalabalat binitlan na siya pararatan. At in that meeting, wala ko na isa kay Mayor Yain Malagay. Kaya rin nibas nga sulik naan at satan so operasyon na Grand 88. Walay makmaksil solina waton Mayor Yain Malagay. Oo, si Quintan, Mayor Pet Merera. Nabin malay actually kasi duwaray wadman eh. Ay, si Katuman sirin so tuto ko yan da. Mayor Alfie Soriano. Dana si Mayor Pet Merera. Kasi kwanda, wala ko nulang titan so sa kay Mayor. Impo purok to amay talindagan to amay aga mansan siya sa operasyon nasa Grand 88 at balida. Ay, hindi. Baliktad yan maong impormasyon mo. Kasi sa papalinawan man, kasi walay share na sa LGU. At may PCSO, imbes nga to lapod pigara iran na pagdanin may hindi pananawag mo saya singa requirement singa uman at in-stop daniman niya gano. At sa itupot nasatan niya Mayor, si Mayor Pitt mismo at kasi singa naayos dala at umpawil may
iiterda sa LGU. Yun lang naman yung kanyang tanong dyan. Kaya kasi At nandun least tayo. malinaw At least malinaw. Siyempre, Oo, si Katutan. Si baka- Katumanaya tayo tutukoy yan. siya lang naman yung nandun eh. Ay, si Bukor mali to? yung impormasyon mo kasi yun naman. Bukor to? Yes, at si Mayor Alpi Soriano. May angitar na impormasyon siya so aliwan. Hangga po man. So, by the way, ituloy ko labat kapaborito Joseph. At Jada Saya at medyo nanaaburido. Iray kabyangan na saray ay kobradores siya lehitimo na pod impormasyon niya wala ray mambubukis. Na may bukis. Araya may kakabit doon yung kumukonekta lang sa labas ng legal na patayaan ng Grand 88 at sila ay nangungubra din. Sila wala silang binibigay alam mo ba Aday, pag ira-round off mo yan, 2.5 million a day ang nire-remit ng Grand 88 Gaming Corporation sa PCSO. Kaya yung bukis na yan, pagka yan ay lumarga, dahil according to information, may pumuporma, sarili nila yon. Wala silang intriga sa PCSO. Kaya ito na may malaking katanungan sa ating mga kapulisan kung paano ba yung gagawin nilang paghuli dito. Dahil siyempre, nabanggit mo nga kanina, maraming mga illegal, edi yun ang kanilang tutukan. Dahil yung Grand 88 naman, legal yung kanilang operasyon hanggang February 28 pa naman. At na-renew na nga nila yung kanilang renewal mga papers at hintay na lang siguro. Pero sa ngayon, dahil may mga naninindrop na mga pangalan, dito sa pagpapahinto, ko naman pagka mga opisyal yung mga binabanggit, alam mo naman na alam nila ang batas, alam nila kung ano ang dapat. Kaya siguro may mga gumagamit lang sa kanila, pero yung bukis na sinasabi, kwan yan, pagka dyan kayo tumaya, lalo lang yung mga mananaya, walang kasiguraduhan yan. Bakit ka mo? Dahil pagka limbawa, tumama ka ng malaki, paano kung hindi bayaran? Unlike sa legit, yung may prangkisa, pag tumama ka dyan at hindi ka binayaran, pwede mo silang idulog sa PCSO, ireklamo. Kaya kayong mga mananaya, advice lang siguraduhin ninyo na ang kabo na tinatayan nyo, kobrador na tinatayan nyo, yung talagang i-engross niya yung inyong mga taya sa mismong legit na nagpapataya itong Grand 88. Kasi pag bukis ang ingresuhan niya, delikado. Wala kayong habol dyan. By the way, kapaborito RJ, may babagam ya aliwan umanso statement to, you have first-hand information about that? Yes, kasi one man ta mismo 1 month kayo? One man Okay. Paano hindi ko masasabi? Siguro, mali lang yung nakuwang impormasyon. Kasi nandun tayo mismo nung nangyari yung meeting ng mga stakeholders. Actually, meeting yan Kasi yung PCSO pala, nagpapatawag ng yearly na meeting. Annually ata Kaya ito yun ngayon. That's their first meeting o may previous meeting pa? Meron ng mga meeting. I think may previous meeting pa yata. And nobody was there but just among them, mga political leaders lang yata. Hindi. Pag sa PCSO yan lang yun. Hindi. No, not PCSO. Not PCSO. May other group. The other group, may mga political leaders. Meeting with the political leaders. Political leaders. Ay hindi yung binabanggit mo na doon may isang mayor, I don't know kung sino na sinasabi niya. Hindi yan yung PCSO. Hindi ito yung PCSO. Iba yan siguro. May previous o prior meeting before that, yung nangyari dyan sa PCSO, na may tumayo yatang isang local chief executive na sinasabi niya na ganyan. Parang pumapabor siya doon sa stand ng isang political leader na sinusuportahan niya. Yung pahintuin. Yung pahintuin. And then after a while,
nung ma-interview naman siya ng media, ang statement naman niya is iba na. So nag-iba yung statement niya. So hindi natin alam kung sino yun. Pero yun ang information kasi Kapabrito RJ. I think you are referring to another meeting and the other guy na nagbigay naman ng information is referring Hindi, to i-check muna another natin. meeting. Baka yung impormasyon na yan, i-verify na lang natin. But I'm not talking about any person Oo. kasi hindi naman tayo privy doon. Yun lang information na hindi sabi natin. natin. Alam yan. Oo. Baka may Kaya nag-inject lang. Ng, yung sinasabi ni Kapabrito RJ, alam mo na, iba naman yun. mahirap Iba kang naman yun. makuryente. Iba naman yun. Ganyan. Kaya yung alam lang natin. Yun din. Yun ang alam So lang sinasabi natin. ko, Oo. yung nagbigay kasi ng information, Oo. ganun. May tumayong isang local chief executive talagang i-verify na lang natin. Ikat na lang natin dyan. Tumaas pa ang Paborito boses Joseph. niya, talagang kontra siya. I-verify na lang natin. Supporting yung leader na yon. Baka mamaya may mga nag-i-inject. After ng a while, nagbago ng statement. Pero i-verify na lang magulo natin po yan. Magulo po yan. Magulo kasi alam mo ngayon, kailangan medyo tayo tumpak at anong tawag dito. Bago natin i-air yung mga reaksyon na yan, i-verify muna natin. Well, if we have to say tumpak, kailangan banggitin natin yung mga tao. Yes, oo. So, we know the first-hand information. If it's first-hand information, we have to mention the names. Yes, ganun yun. Tumpak, di ba? Oo, tumpak yun. Pero if you're not mentioning any names, that's not tumpak. Oo. Di ba? Kaya nga, minention ko yung nandun, nung meeting, dalawa lang. Pero yung mga i-inject na mga information, i-verify muna natin. Please lang, okay. Thank you. Iba yun. Ano? Iba yun, oo. So, iba naman yung ano yun. Oo. Okay. So, lumarga na tayo sa ibang issue. Okay. Kasi kilala ko yung tinutukoy nila please lang. May kilala ka? Oo. Kilala May idea ako. So, please lang. Oo. Hindi. Kung hindi man totoo man, at least nalalaman ng taong bayan kung anong nangyayari. Yes, pero please lang. Oo. Ayan, Not here, okay? Bakit not here? Oo, sige na, pag-usapan na lang natin mamaya. Radio program naman ito, kapartner Oo, pero hindi naman yung bakit medyo, not here? And we are here to speak the truth. Oo. And nothing but the truth. Kasi yung impormasyon hindi naman masyadong clear. Hindi naman tayo tumutukoy sa ibang tao Wala naman tayong binabanggit nabanggit lang sa atin na ganun ang nangyari kasi sa isang may meeting. nag-i-inject nung mga impormasyon na kailangan pang i-verify. Well, kung meron man nag-i-inject, at least merong information na sinasabi, then from there, we magdig tayo ng mga information. Yes, at saka natin i-present. Tama yun. But we can also always present anything, but we will verify later. Yes, correct. Diba? Correct ka naman dyan. Okay. Masaliwat talaga tanan to. Oo, kasi alam mo may mga pumapasok dyan gustong guluhin siguro, pero alam mo, ang pinag-uusapan lang natin dito yung legal. Kung saan yung legal, doon tayo. Okay. Ito naman mga kapaborito, ano to nangyayari? May bagyo pa ba? Parang may masama pa rin panahon. Pero wala namang balita ang Pag-asa. Di ba umalis na Umalis na yata yung bagyo. Yung alang, nag-iwan din ng katakot-takot na pagaod liknaan na sa riyong balita. Luri ki may uran. Ya volume na uran intirak to lalamot. Wala ray basa-basa, adulap-dulap lalamot ya pasen. Sa may dinalan na bagyo. Tulad may nga rin Ada, first bagyo, sayang taon, 2026. Yes. At ito po, sa ongoing na flood control fiasco, ay dumating na po yung isa sa mga pinakahihintay na magbibigay daw naman kanyang statement. Kinumpirma na po ng Bureau of Immigration na nakabalik na ng bansa nitong linggo ng umaga si dating Department of Public Works and Highways Secretary Manuel Bunuan. Dumating si Bunuan sa Ninoy Aquino International Airport o NAIA sakay ng China Airlines flight mula sa Taipei. Sulong bumiyahe pabalik si Bunuan ayon kay BI Commissioner Joel Anthony Biado. Pinarating na rin ang impormasyon kay Acting Justice Secretary Frederick Vida dahil kabilang siya sa lookout bulletin order
o LBO sa kahilingan ng Department of Justice at direktang bantayan ng mga pagbiyahe nito sa gitna ng nagpapatuloy na investigasyon sa umano'y maanumalyang flood control project. Bakit? Hindi pa tapos. Umpisa na naman. Oh. Pero itong hihintayin natin. Hindi man papatawag ulit ang Senado. Ano ba yan? Oh. Ito hintayin natin kasi si kwanto ng Secretary DPW Secretary Dizon dapat umanong ilantad. Ilantad kung sino ang utak sa likod ng nabunyag ng mga maanumalyang flood control projects sa bansa. Sino nga ba? Ikaw dapat, Secretary, mayroon ka ng first-hand information dyan. That is your department. Agauntan ka pa, Borito Ajay. Bakit kinakailangan you still have to encourage itong mga state witness to name names at ilantad sa taong bayan kung sino ang utak ng mga maanumalyang projects na to? You have all the documents there in your office, sir. Agauntan ka pa, Borito Ajay. Oh, bakit kailangan mo pa yung statement ng mga witnesses na sila mismo magpangalanan kung sino yung utak? Don't you have any idea, Sir, Mr. Secretary? Hindi ho ba ninyo nabasa yung mga documents at na-browse man lang at makita at the back of your mind kung sino ang may utak talaga ng mga flood control fiasco na yan? Bakit kinakailangan you still have to wait for the witnesses to speak out? Bakit hindi na lang manggaling sa inyo? Di ho ba kapaborito, RJ? Siyempre, ban mo rin papilis. Wad ta na do opisina yo. Si kay makan of all departments concerned is yung inyong departamento. Yun ang tinuturo dyan. Bakit magtatanong pa kayo kung sino ang may utak? Yun lang naman po ang tanong natin. Dito po sa Liknaay Valley. Hello, good morning nga pala kay Sir Jonathan Tandok. Oy, si Mr. F4. Abanaan ko, kapaborito RJ, at si Kwantod Sakot, ay mabutak siya mandunglod si kayo, Kwanto. Akatsun inak yun nanay, di nay Kwanto. Kanyan, binabati ko siya ngayon, Sir Jonathan, good morning. With his family yesterday, nagsimba sila, good morning. Kay Sir Maxi Solis, magandang araw din sa inyo, Sir Maxi Solis, ha? Siya nga pala, kapaborito RJ. The Nanay Bihing is extending her invitation to you. Asinggarla. Sa January 27, mahugtokad madabong da ko na. Oy. Sabay ta. Basta walay tilapian mampuksak. Ay, okay. Ay, ilaloan mutan, kapaborito RJ, ha? Imbili-bilin tulatan. Atan may matibunod. Ya tilapia. I like that. Ya balbalog. Matip tilapia, kapaborito Ajay. Ya kinitan tilapia. Si Nanay Bihing, say mabubat yala ko to ang kakabalog ya tilapia. Ya masustansya. Anta man na ikistutan. Andi man kinmatira. Mansamban niya mga liumot ira. Mga liumot ira. Antam sa English na tilapia. Toy, tilaps. Ande. Tilapio. No. St. Peter's fish. Ano? St. Peter's fish. Andukoy. Kaya si Kwan ko, siguro ayamay, no akin tinawag dan St. Peter's fish, ta si Katuya lagi mabut-but, yan na ural ng San Pedro na saman. Ta managsigay si San Pedro for all you know. Manaya. Kaya, aman niya talaga? Oon. Agalido ko yoy. Lantian to. Kaya nabasa, ay manahaya, Kwan ko. Kanyan manaya masustansya, Kwan ko mat. Pero singakin tanam mo, Pilipinas labat tanam mo, o wala mat? Hindi. Jad arong mat mo, wala mat. So tilapia, kanyan ami, di ba, wala may, dati-rati may tilapia tidya, native ya kwanda. Nata wala may foreigner, iran tilapia. Colorful. Tula may tawag dad sama na tilapia. Amay kin, balbalog sa ulo to yan. Ay, mulmol. Mulmol. Dumamat iramay aka-display sa racing na pamilya tilapia man to. So nandun mamat. At sa ikwan ko, kanya man ay rich in protein sa tilapia. Kasi it's St. Peter's fish. Kararata na, no Antonira arum yang ngaran na sira, may tampalpoke. Kung babay man. Wala man ay sira nun tan, eh. Merap man. Tampalpoke is flounder fish.
Plunder. Flounder. Ay, paano kintan? Flounder fish. Ano, plunder o Flounder. Ay, flounder. Flounder Santan fish. no, makurakot mo. Hindi. Merap tan. Natikal ka satan. Ayaw na. May galunggong ay. Galunggong. Galunggong, ang tayo English to ay. Gigi, di ba? Andi? Ito Blue wala mackerels ka. blue mackerel. Blue mackerel manaya. Kanya manaya, rich in protein mo tayo galunggong. Kanya Si mackerel. May mackerel. sardinas. May dalagang bukid. Atan may kiyan siguro. Atan may dalag. Hindi, sana na eh. Hindi. May dalag mudfish. Ay, mudfish. Dalagang bukid is yellowtail fossilier. Babangin naman so ngarandad English ha. Nanla po kalaamot niya na. Areme ka. Andi mo. Ngayon ka lang mesir. Wala adok ko labat. Kaya. This is interesting. Kung kumata. Kanyan insinop ko ta maong labat ya pagkaasulay kakabatan na sare ugugaw. Pero maganon ni alas 8:27 la. Wala yung supply programa. Okay. Sige sirin natatong tanagagig jalaman sa sampot solik na ay balay. Akaulo pa kantabe lang ula sari magtariran ka paborito. Amigo yo, RJ Beray Jimenez at your service always. Kansay magtarilingkor magtariran ka paborito Joseph Kanilang Bakani. Kantabay team at the technical side, Engineer Nixon Dakal. Salin ko pa masunta na haircut. Okay. May bali haircut to. Lalon gimwapo alimap. Lalon pinbogi. Pogi. Okay. Hanggang bukas na muli sa isang edisyon ng Liknaay Bali at ating talagagik. Dito lamang po sa number 1 Pop News City Station ng Lalawigan, Pangasinan, DWJ 88.1 FM Radio Pangasinan. Paborito! Nanglan iray nanduruman lignaan na balay. Yain balita.